Malaed ang traffic ang naranasan ng mga motoristang bumaybay sa Cabano Jose Bad Santos Avenue o Jasa sa City of San Fernando, Pampanga. Asphalting ng Balimbing Bridge ang naging sanhi ng mabigat na daloy ng trapiko. Nangako naman po ang kagawaran ng Pagawaing Bayan at Lansangan na sa gabi na lang gagawin ang pag-aspalto upang hindi makaabala sa mga motorista. Si Zyril Reyes may report. Sa lukuyan naman, medyo mahirap yung traffic ngayon. Nahihirapan kami magbiyahe. Tulad ngayon, nagrara-rush hour kami. Malilate na kami sa pumunta namin kantin. Ito ang hinanaing ng mga motoristang naipit sa 2 oras na traffic sa kabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa City of San Fernando, Pampanga. Umaga nito'y 19 ng Setyembre. Traffic ang pumisyo sa mga motoristang bumaybay sa southbound lane ng Jasa, mula sa isang mall hanggang sa intersection ng traffic. Marami ang nahuli sa kanilang mga appointments at na-late sa kanilang trabaho. Ayon kay Dan Bautista, Traffic Management Division Chief ng City of San Fernando, Pampanga, konstruksyon ng Balimbing Creek ang naging sanhi ng mabigat na daloy ng traffic. Nang makaabot sa TMD at pamunuan ng Department of Public Works and Highways ang reklamo. Kaagad itinigil ang konstruksyon ng tulay. Tinatanggal na po yung ngayon yun dahil mag-resume na sila magtrabaho mamayang gabi. Naniniwala naman ang mga motorista na dapat na gumawa ng paraan ng kontraktor ng DPWH upang hindi makaabala sa daloy ng trapiko. Kuhanin po sir, silang dapat mag-assign dito para alam nila kung paano matanggal yung traffic na yan. Dapat yan sir, lalo na yung papuntang NLEX. Kasi doon nagkabulbul ang traffic doon eh. Yung lumilikong papuntang NLEX, tapos yung papunta dito sa bayan ng San Fernando, yon nata-traffic yon. Dapat sir, may enforcer dito para ma-maintain yung traffic, dahil ng traffic. Nangako naman ng DPWH na sa gabi na lang gagawin ang pag-aspalto ng Balimbing Bridge upang hindi na maging sagabal sa daloy ng trapiko. Kung sakaling bibigat ulit ang daloy ng traffic sa mga susunod na araw dahil sa konstruksyon ng tulay, maaaring dumaan sa mga alternatibong ruta. Kung manggagaling ka ng Mexico at papunta ng City of San Fernando, Pampanga, maaaring dumaan sa Barangay del Pilar at San Jose. Kung naipit ka naman ng traffic sa mismong Jasa, maaaring dumaan ng Greenville. At kung manggagaling ka ng City of San Fernando, Pampanga at papunta ng Arayat, maaaring dumaan sa Santo Tomas papuntang San Simon. Ako po si Zyril Reyes, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.